Magandang umaga at alamin kung paano gamitin ang Google Classroom sa ating mga cellphone. Dalawang paraan sa pag-install ng iyong Google Classroom. Ito ang una ay i-open mo yung Google account, i-type ang Google Classroom. Maghintay lang. Makikita mo yung logo ng Google Classroom at i-click mo yung install back na box. O di kaya sa Play Store ay type mo ulit ang Google Classroom, makikita mo din ulit syempre ang logo ng Google Classroom, i-click ang install at hola, nakapa-install na tayo. So, open natin to, hanapin natin yung cross para sa mga teacher o guro, create tayo ng class. Ayan, check natin yung box, click natin yung continue. I-type mo na ang information sa create class, kagaya ng class name, Filipino 303. Then section, lagay natin section Rizal. Then room 369, subject ng at ma'am. So, click natin ang create. Kita natin, naka-highlight yung screen, i-click mo yung add. Ayan na yung ginawa natin, nag-select yung 303 para malaman natin ang passcode. Punta tayo sa settings. Ito yung binibigay natin sa ating estudyante ng class code. So, ito na yung information sa Filipino 303. Yung class code natin, pwede natin i-disable or reset. Sa stream settings, pinili ko ang student can post, comment, i-disable ang gusto mo. Sa classroom on the stream, pinili ko yung show contents notification. Natin ang save. Hanapin mo yung dalawang arrow, i-click mo yan. Kasi dyan, pwede mo dyan isulat ang iyong greeting. So, pagbati ka ganyan, magandang araw. Pwede kaya yung announcement. Tapos, click mo yung send. Ayan. Tingnan natin. Okay, lumabas na sa Filipino 303 na ginawa natin. Okay. Pwede mo din yung i-delete yung o di kaya mag-change ka ng change mo yung announcement. Tapos, dyan sa baba, pwede dito mag-comment ulit. Kumusta na kayo? Send mo yan. Ayan, makikita natin. O, ayan na. So, nag-umpisa na yung pag-usap. Pwede natin yan i-edit. O, di kaya i-delete. Tayo sa classwork. Okay, click natin yung add. Makikita natin dito yung assignment, question, material, topic, or your post. Yung assignment, dito, i-input natin o i-type natin yung mga information kagaya niyan. Paano kapagawa natin sa mga estudyante. Halimbawa, title, sino ako? Pagkatapos, yung description, kung ano ang gagawin nila. Gumawa ng composition ng may dalawang talata na napapalooban ito ng 10 pangungusap. So, gamit ng at na. Pwede mo na din ilagay dito yung rubrics mo. So, bagawin natin yung puntos, yung points, gawin natin 10. Then, save natin yung clip. Tapos, syempre yung due date, kinabukasan pa. Okay, mabait ako na teacher kaya gawin ko itong gabi. So, gawin natin hanggang alas 10 ng gabi. Click natin yung okay. Pagkatapos, kaya lagay na lang din natin yung topic ulit. So, gamit ng click natin yung save. So, ayan na. Click ulit natin yung send. Para ma-save na din siya. Ito na yung ipapagawa sa mga kapag
pagka-click mo to, wala na siyang instructions. Yung instructions yung mga instructions mo. Tapos yung student work, yung isasabit ng mga bata. Nagagawa ko na nag-video para sa mga bata. Punta tayo sa question. Okay, input na natin yung ating mga questions. Gagawa tayo halimbawa nito. Dumating ako, open ng close parentheses ng biglang umulan. So, depende sa'yo kung ilang questions na gagawin mo. Gawin natin tong 5 questions. So, pagkatapos, syempre, gagawa tayo ng instructions. O panuto. Sa nangguhitan ang tamang sagot sa loob ng saknong. Pagkatapos niyan, baguhin na din natin yung puntos. Gawin natin yung 5 points. Save natin. Tapos, yung due date natin, baguhin natin. Halimbawa, yung klase mo is in the next day, di ba? So, in the next day ng hapon. So, hapon kasi to. Siyempre, nagbaglaan ka ng oras sa iyong lesson, di ba? Habang nag-discuss kayo, magbigay ka ng mga ilang minuto para dito sa question para masasagot ng mga estudyante. Halimbawa, yung klase is alauna na mag-umpisa, pwede natin gawin 1:30. So, yan. Save natin. So, bigyan na rin natin pagkakataon ng baguhin ng estudyante ang kanyang sagot. Ayaw ko yung mag-uusap sila. So, i-click natin to. Mag-share pa yan ng mga sagot eh. So, ganyan. Pagkatapos, save natin na yan. Tapos na tayo sa assignment tsaka question. Dito tayo sa topic. Okay, itong topic, lagay natin yung title. Siyempre yung gamit ng at pwede tayo maglagay ng link. Mag-additional, ilagay natin yung link o yung file natin. Halimbawa, yung file ko, meron akong file dito. So, pwede ko yung i-add. Medyo matagal lang. So, hindi kaya pwede ko din yung sa link sa YouTube. Ilagay ko lang dito yung URL. Tapos na tayo sa classwork dito pa sa people. Dito add natin yung co-teachers natin gamit ang kanilang email. O di kaya doon sa ating mga estudyante, gamit pa rin ang kanilang email, lalo na yung mga hindi nakatanggap ng class code. Pag-click din natin tong 3 linya, ito yung makikita natin. So, another lesson naman kung ano po yung nakalagay dyan. Yun lang din naman yung mga ginagawa natin today. Maraming salamat!